and Pfeiffer GTV. Please like, comment down, subscribe after watching. Mga kapit building sila, bagong gising, o, diba? Hala si ate. Ate, picture kayo doon ni GreyGrey, ah. Ano? Lapit ka, baby. Lapit ka. Sali ka. Sali ka doon sa kanila, nak. Sali ka doon sa kanila. Ah, dali, sali ka doon sa kanila. Ay, masira. Wag lang. Ah, okay na. Okay. GreyGrey. Nakita na yung tummy. Wait lang! Hayaan mo siya dyan mag-isa. Ha? Gusto namin mag-slide. O, dali. Bibigay ko siya sa'yo. Hoy, wag mo iakyat. May bibi dun, oh. Slide na. Koy! Hala, nauntog. Kala ko nauntog. GreyGrey.
Uwi na tayo? Yan, tabi ka dyan! Kasi water. Oo, di ba pinapadala kita ng water? Ba't di ka nagdala ng water? Bakit ka na? Dali. Dali. Bakit ka na? Let's go na!
Hello, nanay.